Hello Sir Creep. Unang-una po sa lahat, thank you po sa pag-notice ng comment ko sa YT. Sana po mapili ang pinadala kong kwentong ito. Hindi lang ito basta kwentong barbero, kundi karanasan ko rin. Mahigit isang dekada na. Batang 90s po ako. Ginamit ko ang account na to para respeto na rin sa pamilya at probinsya nila Papa. Laking probinsya po ako at tulad ng iba, kapos din kami pagdating sa pinansyal. Bale, 5 po kaming magkakapatid sa ngayon. 6 sana, kaso yung panganay namatay. Mga 3 araw matapos ipanganak ni Mama. So ako po yung tumatayong panganay sa aming magkakapatid. Sisimulan ko po ang kwento noong mga panahon na ipinagbubuntis pa lang ni Mama ang panganay kong kapatid. Bale magpipitong buwan na yung tiyan ni Mama noon. Kasi kung hindi nyo na itatanong, ang papa ko ay kilalang sugarol doon sa kanilang probinsya. Nakikitira kasi kami noon sa bahay nila Lola, sa side ni Papa. Ng mga panahon na yon, ay ipinagbubuntis na ni Mama ang panganay namin. Magpipitong buwan na yon. Di umano sa kwento nila sa amin ay kadalasang wala si Papa sa bahay at laging nasa sugalan. Hindi na bago doon yon, lalo na tuwing piyesta o kaya may namatayan. Matik na yon. May sugalan. Mag-aapat na buwan pa lamang ang tiyan ni Mama ay may palagi na silang nababalitaan na may nangyayaring karumal-dumal na insidente doon sa baryo nila Papa. May mga nababalitaang nawawalang sanggol, napapalitan ng puno na saging. At ang iba naman ay biglang nagkakasakit sa hindi malamang dahilan hanggang sa tuluyan ng bawian ng buhay. Buki rin ang lugar nila Papa at tinatawag nila iyong Lasang Bale. Sa babaan lang sila ng Kanlaon. Bundok ng Kanlaon. Isang araw, napag-utusan ni Lola si Ate Lenny, pinsan kong babae sa side ni Papa. Kailangan nitong mangahoy dahil wala na silang pangsaing. Hindi pa man nakakalayo ang pinsan ko ay may nakita siyang pusa na kulay puti. Nakatingin lamang ito sa kanya habang namumulot siya ng panggatong. Mga 4:00 na kasi yon ng hapon. Pauwi na noon si Ate Lenny at nandoon pa rin ang pusa. Akmang ipapasa niya na ulit ang panggatong nang biglang lumapit sa kanya ang pusa na yon. Humarang ito sa kanyang daraanan. Nagulat pa nga si Ate Lenny kasi bakit andun na agad yung pusa sa harapan niya. Nakita niya lang kanina nasa malayo nakaupo yun na parang binabantayan lang siya. Hindi niya nalang pinansin yon kasi nga baka pusang ligaw lang. Aalis na sana siya nang bigla siyang kinalmot ng pusa at kinagat din ang paa niya. Dahil doon ay nabitiwan ni ate ang mga kahoy na bitbit niya at kumaripas ito ng takbo sa sobrang takot. Sigaw na sigaw si Ate Lenny habang patuloy na tinatahak ang daan papalik sa bahay nila Lola. Kasalukuyan naman nagkakape noon sila Mama at Lola at nagkukwentuhan ng dalawa tungkol sa pagsusugal ni Papa sa kabilang baryo. Nang mapukaw ang atensyon nila sa tinig ng Ate Lenny ko ay kaagad nilang sinalubong ito. Nakita na lang na paupo na lamang ito sa sobrang hingal. At sa direksyon ni ate ay nakita ni Mama ang pusa at papalapit na ito sa aking pinsan. Pero hindi naman pinansin ni Mama yon kasi nga pusa lang. Kaya tuluyan na nilang nilapitan si Ate Lenny. Inalalayan ni Lola ang ate ko papalik ng bahay. Ginamot nito ang sugat niya habang ikinukwento naman ni Ate Lenny ang mga nangyari sa kanya. Nang marinig ni Mama ang kwento ni Ate Lenny ay nabanggit din ito na minsan nang may lumapit sa kanyang malaking pusa na kulay puti habang nagkakapi siya. Pero hindi pa nakakatapos magsalita si Mama ay bumulalas na ng tinig si Lola. Sus Mariosep! Mapapanaag sa mukha nito ang iba yung pag-aalala. Hindi naman malaman nila Mama kung ano ang dahilan nito. Mag-aalas 6 na ng gabi ng araw ding yon ay 3 lamang silang tao sa bahay dahil nga si Papa ay wala pa rin. Ang ibang mga kamag-anak naman nila ay may kanya-kanyang bahay at abala rin sa mga kanya-kanyang trabaho. Habang naghahanda sila sa hapunan ay may narinig silang huni ng isang tiktik sa labas. Yung bahay kasi ni Lola ay gawa lamang sa kahoy at kawayan. Kumakain na sila ng mga sandaling yon
nang biglang napasigaw ng aray si Mama. Dahil bigla daw sumakit yung tiyan niya. Masakit na masakit daw yon na para bang tinutusok ng karayom at pakiramdam niya ay manganganak na siya. Nagulat na lang silang tatlo nang biglang bumukas ang pintuan. Ang buong akala nila ay yun na yung tiktik, pero nagkamali sila dahil yun pala ay si Choi Enzo, isang manggagamot at paltero. Paltero ang tawag sa amin sa mga nagpapaanak. Galing pala si Choi Enzo sa kabilang baryo dahil may ginamot ito doon at inabot na ng gabi sa pag-uwi dahil nag-inuman pa raw sila ng asawa ng ginamot niyang babae. Hindi naman kasi kalayuan sa kalsada ang bahay nila Lola, kaya napatigil sa kalsada ang manggagamot nang narinig niya ang sigaw nila Mama. Ang akala niya pangaraw ay manganganak na ito, kaya nagmamadali siyang tinungo ang bahay nila Lola. Isa pa sa dahilan niya ay nakaramdam siya ng kakaiba sa paligid. Hindi nga raw siya nagkamali kasi may natanaw siya sa bubong na parang isang babae. Nandun yun sa aming bubong at parang nakabaliktad ang postura na parang aso. Noong una ay pinagmasdan niya lamang ito dahil hindi naman siya nakita ng aswang na yon. Nang kalaunan ay parang nahalata niya na meron itong hindi magandang gagawin, kaya't dali-dali niya itong nilapitan at nagbigkas ng mga buhay na salita. Nagbanta pa nga ang manggagamot na kung hindi nito titigilan ang pamilya namin ay doon na mismo magwawakas ang kanyang buhay. Kaagad naman daw yun umalis at natakot kay Choi Enzo. Takot na takot daw sila Mama ng mga sandaling yon, kaya nakiusap sila sa manggagamot na kung maaari ay samahan muna sila doon habang hindi pa dumarating si Papa. Pumayag naman si Choi Enzo at nagkausap muna sila. Naikwento ng manggagamot ang kanyang karanasan tungkol sa mga nagamot niya at karanasan laban sa mga hindi pangkaraniwang uri ng mga nilalang hanggang sa sumapit ang 11:11 ng gabi. Ngunit hindi pa rin dumarating si Papa hanggang sa nakatulog na nga si Mama at si Ate Lenny. Bali si Choi Enzo na lang at si Lola ang naiwang gising sa labas at nagkakape. Maya-maya pa ay nagpaalam na ang manggagamot. Uuwi na raw ito dahil mukhang ayos naman na daw ang kalagayan nila Mama sa bahay. Kaya't pumayag na rin si Lola at nagpasalamat ito kay Choi Enzo sa tulong na ginawa nito. Bago umalis ang manggagamot ay nagbilin ito kay Lola na kung maaari ay huwag iiwan si Mama at bantayan itong mabuti. Kailangan daw magtabi ito ng luya sa kanyang higaan kasi hindi raw titigil ang aswang na yon hanggat hindi nito nakukuha ang kanyang pakay. Nagbilin din ito na isarado na maigi ang mga bintana at pintuan, lalo na sa tuwing sasapit ang dilim. At panghuli ay iwasan na raw ni Mama ang paglabas-labas ng bahay, lalo na tuwing gabi. Sinunod naman ni Lola ang lahat ng bilin na magagamot at kinabukasan nga ay nasermonan nito si Papa dahil sa hindi pag-uwi nito. Inaaswang na raw ang asawa niya ay wala pa siyang kamalay-malay. Noong mahigit sa 7 buwan na ang tiyan ni Mama ay palaging ganon ang nangyayari. Tuwing gabi, wala si Papa dahil nga sa adik ito sa pagsusugal at ang naiiwan lang palagi sa bahay ay sila Lola, Ate Lenny at Mama. At sa gabi-gabing yon ay ganon pa rin ang nangyayari. Palagi pa rin silang nakakarinig ng mga paghuhuni sa labas. Ngunit pasalamat na rin sila dahil hindi na sumasakit ang tiyan ni Mama dahil siguro sa luya na palaging hawak nito. Isang umaga ay nag-init ng tubig si Lola para sana magkape nang may mapansin siyang matanda na naglalakad sa kalsada. Nakatingin ito sa kanyang bahay. Lumabas si Lola at bumati na magandang umaga sa matandang yon. Sabay ngiti pa nga dito. Niyaya niya pa nga raw itong magkape. Bagamat nagpaunlak ito ay hindi naman nagtagal ang matanda. Si Mama kasi ng mga oras na yon ay pababa na mula sa ikalawang palapag ng bahay kung saan siya natutulog. Nang makita ni Mama ang matandang yon ay binati niya rin ito at tumabi pa siya kay Lola. Habang nag-uusap sila ay hindi maiwasang magtaka ni Mama at ni Lola dahil parang hindi komportable
ang matanda. Permi lang kasi itong nakatitig sa tiyan ng mama ko. Pero binaliwala na lang nila yon. Normal lang daw kasi yon sa mga matatanda. Nagulat na lang sila nang magwika ito na malapit na raw manganak si mama. Bukas, manganganak ka na. Naaamoy ko kasi nalalabas na ang bata. Sabay ngiti kila lola ng matandang yon. Kasunod nga nun, ang pagpapaalam nito na aalis na siya. Magtatanong pa sana si lola kung bakit yun ang sinabi ng matanda. Pero mabilis siyang nawala, kaya't hindi na lang yun binigyang pansin ng aking mama at lola. Kinagabihan ay sumakit ng gusto ang tiyan ng mama ko. Kasabay pa daw nun ang pag-ungol ng mga aso sa labas ng bahay. At katulad ng dati ay patuloy pa rin nilang naririnig ang paghuni ng tiktik. Tila umiikot daw ito sa buong kabahayan. Sa kabila ng yon ay nilabanan ni lola ang kanyang takot. Matama siyang nakahawak sa isang bungkos ng luya. Nanalangin na lang sila na sana ay walang mangyaring hindi maganda sa gabing yon. Maya-maya pa ay unti-unti nang nawala ang pagsakit ng tiyan ni mama. Naglagay ng luya si lola sa bulsa niya at hindi nga nagtagal ay nakatulog na sila. Kinabukasan, ganun pa rin ang nangyari. Sermon ulit si papa. Mga alas 11 na ng tanghali nang makaramdam si mama ng pananakit ng tiyan. Ang sabi niya ay parang manganganak na daw siya. Kaya't ginising ni Ate Lenny si papa para sunduin si Choy Enzo. Medyo may kalayuan din ang bahay ng manggagamot kay lola, kaya umalis na agad si papa. Nang makarating siya sa bahay ng manggagamot, napansin niya na parang may sumusunod sa kanya. Nanggagaling yon sa talahiban na dinadaanan niya. Hindi siya makafocus sa paglalakad ng mga sandaling yon, pero iniisip niya na lang na baka guni-guni lamang ang mga yon, kaya't nagpatuloy lamang siya. Nangibabaw kasi sa kanya ang pag-aalala sa kalagayan ni mama. Baka kasi manganak na yon nang hindi pa sila nakakabalik ni Choy Enzo. Kaya mas lalo niyang binilisan ang paglalakad niya. Lakad takbo na yon. Samantala, sa bahay ni lola ay hindi maipaliwanag na matanda ang kanyang nararamdaman dahil naiisip niya pa rin ang sinabi ng matanda kahapon na manganganak na raw si mama ngayong araw. Kaya nagtataka siya kung bakit nalaman ito ng matanda. 7 buwan pa lang kasi ang pinagbubuntis ni mama noon. Talagang hingal na raw si mama ng mga sandaling yon dahil na rin siguro sa init ng panahon at palabas na ang anak niya. Maya-maya ay napansin ni lola na parang may sumisilip sa kanila sa labas. Kaya tinignan niya ito pero wala namang tao. Agad siyang bumalik sa loob at tinabihan si mama. Hindi nga nagtagal ay dumating na si papa kasama nito ang manggagamot. Nagulat na lang sila nang bigla itong sumigaw ng, "Di puta! Tanghaling tapat! Nanggugulo ka dito! sigaw nito habang nakatitig sa ilalim ng bahay. Umalis ka dito kung ayaw mong masaktan! Kilala kita!" Wika pa nito. At nang umalis na nga raw ang aswang ay naibaling niya na ang atensyon kay mama na hinang-hinana ng mga oras na yon. Fast forward tayo. Nanganak na nga si mama sa panganay namin. 7 buwan pa lang ang bata sa loob na sinapupunan niya. Kaya medyo may kaliitan yon. Pero okay naman daw, sabi ng manggagamot. Nagbilin lang ito na wag daw muna iwan si mama at hanggat maaari ay lagi itong may bantay. Kasi mabango daw ang amoy ng sanggol pagdating sa mga aswang. Kaya napilitan si papa na hindi na muna mag-aalis at siya ang nag-alaga kay mama. Nang 3 araw na ay wala na ang presensya ng masamang nilalang na yon. Nagpaalam si papa kung pwede raw siya na magsugal muna kasi okay na naman daw ang lahat. Pinayagan naman siya ni lola pero kailangan niya lang daw umuwi bago kumagat ang dilim. Katanghalian noon, habang kumakain sila mama ay narinig niya ang pag-iyak ng kapatid ko sa kwarto. Iniwan kasi nila ito doon kasi malapit lang naman ang kusina. Pero nang pagtingin ni mama ay halos magulantang sila lola sa sigaw ni mama. Nay, tulong! Yung bata! Kaya't dali-daling tumayo si lola at ate Lenny at nagpunta sa kwarto
kung saan naroroon ang sanggol. Napaluha na lang ang lola ko nang tumambat sa kanila na nangingitim na ang kanyang apo. Namatay ang kapatid ko sa hindi alam na kadahilanan, pero isa lang ang nasisiguro ng lahat. Gagagawan yon ng aswang. Dahil sa liig ng bata, parang may markang sinakal ito. Pinuntahan ni Lola ang kabilang baryo kung nasaan si Papa para sunduin at ipaalam na rin dito kung ano ang nangyari. Nagsusumigaw si Papa habang hawak-hawak niya ang itak at hinahamon kung sino man ang gumawa nun sa kanyang anak, pero wala ni isang nagpakita. Maya-maya pa ay dumating si Joy Enzo na sinundo pala ng kaibigan ni Papa na ninong sana ng kapatid ko kung hindi nangyari yon. At tama nga ang hinala nila Lola. Gagagawan daw yon ng isang aswang. Pagkalipas ng isang gabi ay inilagay sa box na sapatos ang kapatid kong lalaki at doon mismo inilibing sa ilalim ng hugasan ng pinggan sa gilid ng bahay nila Lola. Noong unang gabi, matapos daw yung ilibing, ay laging may huni ng tiktek silang naririnig at kinabukasan ay nawala na ang kapatid ko. Tanging hukay na lamang ng lupa ang natira. Hindi na rin nagbalik pa ang tiktik na yon. Nangako si Papa na hindi na siya magsusugal mula nun. Magpo-focus na lang siya sa paghahanap ng trabaho. Kaya bumalik na lang siya ng Maynila kasama si Mama. At pagkalipas ng 1 taon ay nabuntis ulit ang mama ko. At ako nga yun. Naging malaking aral kay Papa ang lahat na nangyaring yon. Kaya't simula nun ay nag-focus na lang siya sa kanyang pamilya. Sa kabila ng hirap ng buhay ay nakuha niya naman kaming itaguyod ng kanyang mga anak. Hanggang dito na lang muna, Sir Creep. Maraming salamat po sa paglalahad ng aking kwento. More powers sa channel mo, Joven. Kumusta, Sir Creep? Tawagin mo na lang ako sa pangalang Imperial. Una sa lahat, ay nais ko muna pong batiin ang lahat ng mga tagapakinig sa Tales from the Creepinoy. Ang istoryang ito ay nangyari sa isang Pilipina na nagtrabaho sa South Africa. Ang pangalan niya ay Belinda at ito ang kanyang kwento. Ako po si Belinda, isang OFW. Dito na rin nagkapamilya sa bansang South Africa, sa syudad ng Bloemfontein. Nagtatrabaho po ako sa isang local poultry farm. Karaniwang makikita doon ang mga manok, baboy, kambing, baka at kung ano-ano pang mga hayop na domesticated. Nakakatuwa dahil samot-saring hayop ang aking nakikita araw-araw. Sa manukan nga pala ako na destino doon sa egg section. Kumbaga, mano-mano namin kinukolekta ang mga itlog mula sa kanya-kanyang mga den. Sa lugar na yon ay meron lamang akong isang napansin. Yung gilid ng mga bakod ay napapaligiran ng mga wooden spikes, pati bubungan. At dahil curious ako, ay tinanong ko pa ito sa mga kasamahan kong matagal na doon. Ayon sa kanila ay protection daw ito. Hindi ko naman maintindihan yon, kaya't pinagsawalang bahala ko na lang. Nagpatuloy ako sa pagtatrabaho. Nung tapos na ang aming duty at naroroon na kami sa quarters, naisipan ng mga kasamahan ko na magsalo-salo kaming mga Pinoy. Bali, 4 kaming mga babae ang nasa isang lamesa. Tinanda na namin ang aming dinner. Filipino food ang handa namin at may mga foreigner na nakisalo sa amin. Mga katrabaho rin namin yung mga yon. Masaya ang kwentuhan namin. Ngunit maya-maya ay napunta na ang topic sa kababalaghan. May isang foreigner kaming kasamahan na nag-open ng topic na yon. Yung napansin ko kanina na bakod at bubong. Kaya daw nandun yon ay upang proteksyonan ang mga hayop sa farm mula sa nilalang na kung tawagin nila ay karsu. Ang mga nilalang daw na ito ay
Humihiwalay ang ulo sa katawan. Bit-bit daw nito ang kanyang mga entrails, katulad ng puso, baga at mga ugat na umiilaw. Malalakas daw ang pang-amoy ng mga ito, lalo na sa mga buntis o mga batang naliligaw sa gubat. Minsan naman daw ay makikita itong lumilipad para mambiktima. Ang mga kwento daw na yon ay galing sa mga urban places at ang pangontra daw dito ay ang mga matutulis na bagay, katulad nga nung mga nakaharang na nakita ko kanina. Agad namang sumingit ang isa naming kasamahan na foreigner din. Ang sabi nito ay walang katotohanan ang mga bagay na yon. Pawang kwento lamang ang mga ito. At dahil doon ay nagtawanan na lang ang mga iba naming kasamahan. Wala naman daw kasi silang nakikitang ganon tulad ng kinukwento niya. Kumbaga, kwentong barbero lang yon. Isang gabi ay nalita ko ng pag-uwi. Narinig ko yung mga manok na tila ba nagugulat. Alam mo yun, Sir Creep, di ba yung manok pag nagulat, tumitilaok yun, yung parang kinakabahan sila. O tama ba yung word na pumuputak? Agad ko namang pinuntahan yon. Ngunit nagimbal ako sa bumungad sa akin. Nakakita ako ng mga patay na manok. Yung iba, bukas ang tiyan. At karamihan sa mga yon ay wala ng ulo. Gula-gulanet ang katawan. Kaagad naman ako naghanap ng mga bakas. Kailangan ko malaman kung ano bang nilalang ang lumapa sa mga manok na yon. Ngunit sa aking pag-iikot ay wala akong nakita. Kumbaga, doon lang talaga nangyari yon kung saan nakita kong nakabulagta ang mga manok na yon. Maya-maya pa ay nagawi ang aking paningin sa bandang taas. Nagulat ako nang may makita akong malaking butas sa bubong. Mabilis kong iniradyo yon sa aking mga kasamahan na naka-duty. Ang sabi ko sa kanila ay kaagad na pumunta sa lugar na yon kasi may mga hayop na nadisgrasya. Mabilis namang rumesponde ang aking mga kasamahan. Kasama na rin nila ang owner nung mga time na yon. Napag-usapan nila na baka yun yung mga malalaking wild owl na madalas naliligaw sa farm. Dahil sa natural predator ang mga ito at nocturnal, kaya't active sila tuwing gabi. May mga espekulasyon naman na baka coyote or fox ang mga nakapasok sa farm at lumapa sa mga manok na yon. Kinabukasan ay nagdagdag na sila ng mga barbed wire. Ipinaayos din ng may-ari ang bubong at kada 4 na oras ay may nag-iikot na 2 bantay sa mga kulungan. Ito ang mga nagmo-monitor kung okay pa ba ang mga hayop sa farm. Payapa namang lumipas ang ilang gabi at naging okay naman ang lahat. Nung mga sandaling yon ay naatasan ako na mag-ikot. May kasama pa akong isang katrabaho upang masiguro na nasa ayos ang lahat. Sa aming paglilibot ay may napansin akong parang buhok. Hindi ko malaman kung saan nanggagaling yon kasi parang ulo na rin ng tao. Mabilis itong bumababa galing sa taas at patungo ito sa kulungan ng mga kambing. Kaagad kong sinenyasan ang aking kasama na kumuha ng air pistol. Mahirap na, baka kasi mababangis na hayop yon. Matapos nga nun ay umikot ang aking katrabaho sa bandang likuran habang ako naman ang pumasok mula sa entrada ng kulungan. Dinig na dinig ko, may lumalapa sa mga kambing. Dahan-dahan akong pumasok sa loob nun at nang tutukan ko ang flashlight ng pinanggagalingan ng ingay ay laking gimbal ko. Nang makita ko ang isang nilalang nang nginangata ang tiyan ng kambing. Animoy isang ulo ito ng tao. Hindi ako pa pwedeng magkamali. Ulo talaga ng isang tao yon. Mabilis kong pinaputukan yung nilalang na yon. Ngunit agad din naman itong nakailag. Tumitig ito ng matalim sa akin
at doon ko na aninag ang kahindik-hindik na itsura nito. Napakarami at matatalas ang mga ngipin nito na parang kulay maroon ang mga mata. Malangis ang mukha nito at buhaghag ang maduduming buhok nito. Sa aking pagkagulat ay tangan-tangan nito ang kanyang puso at baga. Nakalawit din ang mga ugat nito na para pang bumbilya kasi medyo umiilaw yon. Masakit din sa tenga ang nililikha nitong tunog na para pang kinikiskis ang isang metal sa isang yero. Mabilis itong lumundag tungo sa dingding. Sa puntong yon ay nakita na rin ng aking kasamahan ang nilalang na yon. Kaagad naman itong lumabas sa isang butas na animoy siya din ang lumikha. Maya-maya pa ay rumusponde na ang iba pa naming mga kasamahan. Kasunod nila ang ilang pulis. Pero hindi na nila naabutan ng nilalang na yon. Nang tinanong na kami ng mga otoridad, ay ayaw kaming paniwalaan ng mga ito. Baka naman daw namalikmata lang kami. Wala na kaming nagawa at hindi na namin pinilit na paniwalain ang mga pulis. Pinalabas na lang nila na common case ang nangyari sa farm. Hindi ko malaman kung may tinatago silang sikreto o sadyang hindi lang talaga sila naniniwala sa mga ganong nilalang. Pero sa isip-isip ko, alam ko ang aking nakita. Hindi ako pwede magkamali. Isa yung halimaw. Makalipas nga ang ilang araw, ay napagpasyahan namin ng kasama kong nakakita din sa halimaw na yon na lumipat na lang ng ibang trabaho. At sa awa naman ng Diyos, ay hindi ko na ulit nakita pa ang nilalang na yon. Sa ngayon ay nagtatrabaho ako sa isang dress shop dito sa Johannesburg bilang isang receptionist. Sa kabila nun ay hindi ko makakalimutan ang aking experience sa farm na yon.